So, ayun, napakadaming kalat nga. Yan, nagkalat yung mga damit ni Aki, yung damit namin kasi nga maraming panlaman yung mga drawer. Which is maglilipat nga tayo. Ayan. Tapos nang maglinis. So, ayun, napakahina ng boses ko. Kaya ayoko nang iparinig sa inyo. Mag-voice over na lang ako para naman marinig nyo ako. Diyos mio, marimar. Napakahina ng boses ko. So, ayun, sinasabi ko lang naman na sobrang napagod ako.